Welcome to my channel. So, for today's video, this is my first vlog, no? So, medyo kinakabahan pa tayo, no? So, dahil New Year ngayon, bagong buhay na tayo. Gagawa ko ng vlog and this is makeup tutorial. So, mag-start na tayo. Una akong gagawin, maglalagay muna tayo ng headband para walang kasagabal sa buhay. Yes. Pagpasensya nyo na po ang aking malapad na noon. Ang una kong ilalagay sa ating face is itong Famela Tinted Sunscreen. Ayan. Hindi siya nagpo-focus kasi low budget. Ang malakas ang camera dyan. Yan pala yung gagamitin kong primer kasi sinabi dito it can serve as a primer substitute. Ayan. Ayan na yung gagamitin natin. Ang una kong gagamitin is itong ang kilay, a Caroline, and best brow liner. Noon ako magkilay kasi kapag nakapagagin ako ng foundation tapos dun pala ako nagkilay, parang nagiging putik yung dating niya sa kilay ko, kaya inuuna ko muna siya. Pero bahala na kayo kung anong gusto nyo unahin. Basta ito sa akin. Paglalagay, lalagay muna sila dito sa ilalim. Ga-outline muna tayo. Tapos pagtaas sa ilalim, lalagyan tayo sa taas. Tapos, fill-inan lang natin yung mga nasa loob. Para masaya. So, yung mga excess products, yan, gawin natin yung spooling sa dulo. Brush mo lang dyan. I-blend mo lang mabuti. Tinapos ko lang yung kilay ko. Tingin ko okay na yan. Mag-proceed na tayo sa next. So, yung next kong gagamitin is itong Fit Me Concealer. Ayan, in the shade 235 Pure Beige. Sorry sa boses ko na ganito talaga siya. Diyan akong paiba-iba yung lightning natin na natural light kasi gamit natin. Tatakpan ng mga dahan-dahan. Kaya maglalagay lang ako dito. Blend lang natin gamit tong blending sponge. By the way, gamit ko pala is damp sponge para yung mga product hindi masyado mahigop nitong para sa face at lahat natin mapunta. Siyempre, no, huwag kalimutan yung leeg, no? Baka kung ano sabihin nila, hindi pati ang kulay ng mukha mo sa leeg. Baka mabash tayo. Ayan, maglalagay pala muna ako nitong tinted lip balm from Pretty Secrets na wala lang yung mga kasusuan dyan. Para hindi tayo para ma-moisturize yung lips natin mamaya pag magli-lipstick tayo. Lip balm lang to. Wala kung anong meron dito. So, yung next natin ilalagay is itong concealer from Maybelline in the shade 20 Sand. Natin itong pimples na to, no? Masyadong pabida. Doon talaga siya, nagpapakita masyado. Siya dumidabida yun. Blend lang ulit. Para masaya ulit. Ganyan na rin yung eyes nyo guys para mamaya kapag nag-eyeshadow, kitang-kita.
ginagawa mo? Mag-ano tayo? Setting powder from Nichido, ayan. Creamy glow. Hindi pa ito nabubuksan. Bibinyagan na natin. Ginagawa mo? Magpabukas. Pasensya nyo na pala yung boses ko, no? Ganito talaga siya. Hindi na siya magbabago. Sana all di nagbabago. Yan, ganun tayo. What? Say what? Gamit tayo ng panibagong sponge, yung tuyo na. Hindi lang natin dito. I-bake natin. Lahat ng nilagyan natin ng concealer kanina, yun yung lalagyan natin para ma-bake. Ginagawa mo? Ma-bake. Serve na rin tong setting powder para mamaya kapag may fallout sa eyeshadow, mabilis na lang mag-brush away. Ganon. Key. Lagyan na rin tayo dito sa gilid para pag nag-contour, malinis tignan. Disclaimer lang, no? Hindi po ako beauty guru. Love na love ko lang talaga yung makeup. Assuming beauty guru ka agad. Yan. Next we're going to use mag-eyeshadow na tayo, no? So, ang gagamitin ko is itong yan, Beauty Glaze Saturn yung link. Ayan. Ganyan. So, ang una kong gagamitin is ito yung blending brush. Yung mga brushes natin. Kulang tayo ng blending brush. Ganyan. Ayan. So, kunin natin yung pinaka-light na shade. Ang warm up ng ating crease. Ganon. Sabi nila. Ingat lang din sa beauty glaze kasi napaka-pigmented ng kanyang. Dito lagay natin sa crease. Para may transition color tayo. Sabi ng mga beauty guru, no? Yung next natin ilalagay is ito. Yung orange. Yan yung orange niya na palette. Ginagawa mo? Dito lang sa may outer V ng ating eyes. Tapos ikalat mo na papasok. Yung next natin gagamitin is ito. Itong nasa ilalim, yung nasa gitna. Para mas magmukhang dark. Or magmukhang may depth. Depth! Yung ating eyes. Yung gagamitin nating brush. Ayan, diba? Nice ba? So, yung next natin gagamitin mga te, ito yung next natin gagamitin, yung pinaka-dark. Yung gagamitin kong brush, itong bullet brush, pero angled brush siya. Siyempre, di nyo naman makikita, di naman nagpo-focus yun. Yan. Ito lang natin. So, dito lang, ayan. So, pinaka-brush. Outer view pa rin. Tapos dyan, lalagay din tayo dito sa inner corner ng ating eyes. Kunin natin yung brush natin kanina, yung blending brush. Blend lang natin ang mabuti dun sa crease.
Next natin gagamitin is ito yung Shining Shimmering Splendid Lip. Yung shimmer lip. Kamay na lang natin kasi mahirap kapag nag-brush tayo. I-blend lang ulit natin yung taas. And then, nandito kanina. Yun na rin yung gawin natin sa kabila. So, ayan. Tapos na natin yung eye makeup. Ito na yung pinaka-nakakabang part. Ayan. Gagamit natin itong Grab Ink Liner from Careline pa rin. Magka-cat eye tayo para cute. No? Nakabahan ako. Hindi ako marunong na ito eh. I mean, marunong naman ako pero basta ang hirap niya. Next naman. Ito yung nakakatawa eh. Kapag ka boy, bigay-tiyaga. Tuwagan na kayo. Woo! Yan! Okay na ako dyan. Hindi ko nakaala. Kasi tayo mag-eyeliner, so i-curl ko lang yung lash ko. Ayan. Hi kay Ate Femi, tsaka kay Ate Carla. Pagdadala sa Nakarl ko na yung lashes ko, so magpo-falsies lang ako. False eyelashes and I'll be back. Ayan! I'm back! Ayan, tapos na tayo false eyelashes. Iba talaga yung binibigay na drama na ito sa buhay natin. I'm back. Di mo na ako gaya ng ex mo, no? Niwa ka na lang bigla. Boom! Char. So, yung next natin gagamitin is magko-contour na tayo. Ito yung gamit ko, yung Careline, yung tatluhan na. Contour, blush, highlight. Ayan. Gagamitin ko lang ito. Angled brush para sa contour. Lalo ngayon, diba, dumaan yung Pasko't New Year. Siyempre, nagtabaan yung mga mukha natin. So, para wala nang nag-stress eating ka, ganon. Siyempre, nakakatamad mag-diet. Pero kailangan yun. So, dahil nga ayaw, tinamad ka mag-diet, daan mo sa contour. Para mawala yung mga taba-taba natin doon. Siyempre, lagyan mo din yung panga mo, no? Kaya hindi halatang nalasyopa yung mukha natin. Pero huwag kalimutan yung noo, ate. Para hindi mo pagkamalang endingan ng airplane. Tunturan mo din. Pinaka-favorite part ko, no, yung kukontour tayo ng nose. Kasi alam nyo naman, di ba? So, hi sa mga pangu dyan na cheer up. Cute tayo. Gamit lang ako nito. Daliri ko. Nasanay kasi ako kapag
kamay ang ginagamit. Mas maayos yung pagko-contour. Meron na tayo ng nose line, diba? Tsaka natin i-blend. Diba? So, next guys, i-brush away lang natin yung mga setting powder kanina. Yung gagamitin ko ay ngayon, magbablush na tayo. Para kunwari kinikilig tayo kay crush. No? Kanina, ito. Lagay natin ito sa lower lash line. Ito yung gagamitin kong brush. Flat brush na medyo angled brush. Ayan. Maglalagay lang tayo ng highlighter. Yung gagamitin ko, yung Diamond Dream Highlighter. Ayan. May Careline pa din. Next naman natin, gagamitin kong lipstick is ito. Ito siya. Ayan. Kiss Fruit yung gamit ko. Ito yung nabura kasi yung letters. Yung gagamitin ko. Ayan. Ganyan yung niya. Pero ito. Number yata ito? Number 6 or 9. Tingnan nyo na lang ang kulay. Then, buray na lang natin yung nilagay nating balm kanina. Lalagay natin itong isang lipstick from Silky Girl, shade number 10, Spicy Marsala. So, ipa-finalize ko na lang tong look and I'll be back again na pabalik ulit ako. Bye! Tapos na tayo. Ito na yung aking final look. Ayan. So, ayan. Kung nagustuhan nyo itong video ko, don't forget to like, share, kung gusto nyo, and don't forget to subscribe to my channel for more videos. Ganon. Click nyo na rin yung notification bell para sa next na upload ko, diba? Thanks for watching. Bye!